Welcome to Mendoza Live Cooking Ina Episode 3. Gagawa tayo ngayon ng mango jelly dessert. Ang mga ingredients: hinog na mangga, gelatin powder, sago or tapioca pearls, creme densada. Mas maganda yung creme densada kasi makakatipid kayo at mas masarap pa. All-purpose cream. Maglagay tayo ng tubig sa kaldero. Pagkatapos, ibuhos na natin yung sago kahit hindi pa mainit yung tubig. Haluin natin ng mabuti para ito ay hindi magdikit-dikit. Pag ito ay luto na, iset aside muna natin ng mga 5 minutes. Then, after 5 minutes, i-drain natin yung tubig gamit yung strainer at ilipat natin sa lagayan. Ngayon, pumunta naman tayo sa gelatin. Tunawin natin yung gelatin sa tubig muna. At ito'y hindi pa sisindihan. Halu-haluin natin ng mabuti hanggang sa ito ay matunaw. Tapos, pag tunaw na, pwede na itong sindihan. Then, tuloy-tuloy pa rin yung paghalo para ito ay hindi mamuo-muo hanggang sa ito ay kumulo na. Pero bago siya kumulo, lagyan nyo muna ng asukal para magkalasa yung gelatin. Ngayon, kumukulo na ang ating gelatin. Pwede na natin ilipat sa mga container. Ayan, ililipat na natin sa container, guys. Mag-ingat lang kasi baka mapasok kayo. Pagkatapos, isi-set aside natin ito ng mga 10 to 20 minutes hanggang sa mabuo. Pag buo na, ito ay hiwa-hiwain natin into cubes. Yan, ganito yung paghiwa. Pahaba muna. Pagkatapos, pahalang naman. Para maging cubes to. Hindi naman siya masyadong perfect, pero mas maganda kung cubes na cubes tayo. Ayan. Okay. Ayan. Perfect. Ngayon, hiwain naman natin yung hinog na mangga. Yan, ganito lang yung paghiwa. Tapos, i-cut natin siya into cubes. Yan, ganito po siya. Katulad din ng paghiwa nyo ng gelatin. Para pare-parehas yung size. Yun. Pagkatapos, ilipat natin sa lagayan. Gamit yung kutsara. Ngayon, ilagay na natin yung creme densada sa haluan natin. Pagkatapos, isunod natin yung all-purpose cream. Tapos, halu-haluin lang natin. At, isunod natin yung mangga. Yan. Pag nalagay na natin yung mangga, haluin natin ulit. Lagay natin yung sago. At haluin natin. Then, ilagay naman natin yung gelatin or gulaman. Yan. Yan, ito. Tapos na, guys. Haluin lang natin ng magsama-sama yung mga ingredients. Ito na ang ating mango jelly dessert. Ito na po ang ating finished product. Sarap! Tikman nyo, guys.